Hello everyone. Now we are going to discuss the command rotate. Ano yung rotate? Yung papaikutin natin yung object or groups of objects sa loob ng Autocad. Iba-iba ang purpose ng paggagamitan nito. Depende sa requirement sa kailangan sa planong ginagawa. Or simple example is that example yung maliit nating model ng bahay wherein we have door, wall, and then we have simple window here. Example, ang kailangan natin is yung pinto ay nandito at ang bintana ay nandito. Hindi na natin siya kailangan i-drawing ulit. Kasi matrabaho kung i-drawing natin ulit yan. Diba? Makonsumo sa oras. Kaya ang gawin kung kaya. Kaya lang, uubos ang oras mo sa pag-drawing na pwede namang gawing simple. So, ano ang kailangang gamitin command? Ang kailangang gamitin command is rotate. Okay? So, next question is that, saan ba makikita yung rotate? Dito siya natin makikita sa taas. As usual, halos lahat ng command is meron sa general menu. Meron naman dito sa toolbar. At meron din naman dito sa command prompt. Okay. First is this dito muna tayo sa taas. Sa general menu. Sa modify. And then here, rotate. May kasunod siya ng command na move. Okay. Second is sa toolbar ito. Ito yung turo ng mouse. Then third is dito sa baba. Ang shortcut ng rotate is RO. Ayan. So, kung i-click nyo yung sa taas, yung sa general menu, sa toolbar, ganyan din ang lalabas dito sa command prompt. So, ang tanong niya is select objects. Anong mga objects ba ang gusto mong i-rotate? I-select natin lahat. Pwedeng i-select natin isa-isa. Pwedeng i-select natin isa-isa, pero matrabaho. O, pwede rin natin siyang i-select ng lahat na kagad. Window crossing from right going to lower right up to going to upper left. Ayan. Pagka yung nag-hidden line na ganyan, ibig sabihin yan na-select. So, ngayon, napili na natin siya lahat. Sabi niya, select objects. Tapos na, enter na natin. Wala na tayong gusto i-log. Ngayon, ang sasabihin niya, saan ang pinaka base point? Saan banda ang pinaka bisagra ng pag-ikot natin? Yung pinaka pivot. So, natin dito sabihin natin sa intersection. Okay. Specify rotation angle. Pwede natin bigyan ng value. Tignan nyo ito. 270. So, tignan natin yung 270. Kung ano magiging result. Ayun. Or, pwede na naman siyang i-specify RO. Select. Then, base point. So, intersection. Tapos, ihatak na lang natin dito. Kahit hindi tayo mag-click, ihatak kung saan direksyon tapos saka i-click. Rotation angle, pwede natin i-specify. So, isi-select natin ulit ang intersection nito.
diba? R. I-specify natin yung angle. So, gusto natin magkaroon ng base point. So, paano ito? So, select natin itong intersection. Tapos, i-click natin yun. Tapos, yung second point na hinihingi niya, diba sabi, specify the reference, angle, 0. Pinili natin yung intersection ng yung second point. Ayun. Click natin yung sa dulo. It's either endpoint or kahit na saan malapit. Tapos, sasabihin niya, specify new angle. Ngayon, pagka yung diagonal lang kailangan natin, in case kunyari, yung in relationship sa lupa, dapat naka-diagonal yung slant yung bahay. So, pwede nating ikot ito pag takin natin. Depende kung ano ang kailangan natin. It always depends on the requirement of what your planning needs. So, walang general rule kung paano ang gagawin. Pero yung procedure, tinuturo ko lang ngayon, i-develop nyo na lang, mag-practice nyo para makabisado nyo kung ano yung kilite. Kasi ganun ng Autocad eh. May mga commands na actually lahat dapat i-practice nyo. Para malaman nyo kung ano makabisado nyo, ma-feel ba kung paano tumatakbo. So in case kunyari halimbawa gusto natin naka-diagonal yan, natakbo natin itong mouse. O kung gusto natin sa side na ito, depende kung anong kailangan natin. So example, sabihin natin gusto ko naka-diagonal na dito. Next na tanong dito no, i-discuss na natin i-directa na natin. Halimbawa, paano ako mag-drawing dito? Paano kunyari nakatagilid ito dito? Ano ako makakapag-drawing yan? Ang hirap ng chain nito. Kung kunyari lalagyan ko ng lamesa, ang hirap. So, ang niyan, pag mag-drawing ka sa loob, or mag-drawing ka rito, kung gusto mo naka-perpendicular siya na maayos, is that gagamit ka ng OSNAP. Kunyari, example lang natin. Actually, wala sa skill kung maliit kung kwarto dito. Dito nagsimulang ganyan. Tapos, gumamit tayong perpendicular. Ayun. Halimbawa, example. Sigurado tayo na itong angle na to is 90 degrees. Pagkatapos, mag-offset na lang tayo ng mula rito hanggang dito. Hanggang sa wall, saka natin gamit i-offset. Nakagawa na tayo ng lamesa. Halimbawa, dito naman, kailangan ko nang sigurado ako naka-perpendicular dito. Actually, lahat ng items dito is naka-90 degrees eh. Pero dapat pag ginagawa yung naka-free na gano'n, nakapatay naka-off ang ortho. Toggle F8. Toggle kasi yung pindot-pindot yung F8. Ano ang kailangan yung gamitin. Yan, halimbawa dito, lagyan natin ng isa pa rito lamesa. Perpendicular. Yung sa pagpapaikot, no, halimbawa, ito yung gustong plano mismo. Hindi natin. Hindi. RO na rin. Hindi. State na rin. Halimbawa, nakabaluktot naman na ganyan. Gusto yung idiretso. Paano? So, intersection. Specify base point. Intersection dito. Pagkatapos, sabihin natin reference. Babalik natin siya sa zero. Specify reference angle. Click muna natin yung intersection. Tapos endpoint. Yan. Then, bahala na tayo kung anong angle ang gusto natin dito. Or, press nyo ang F8.
Ayan, ibalik natin siya. So, gano'n lang ka-simple ang okay. Na later unti-unti habang ginagamit yung AutoCAD, ma-absorb nyo kung paano siya gamitin. So, ang pinakasekreto lang para gumaling kayo sa pag-operate ng AutoCAD is palaging gamitin. Wala nang ibang sekreto. Kung habang ginagamit nyo, please mag-experiment kayo kahit naman nagpuwasa kayo ng training center or tawag dito, yung ginamit nyo, yung tutorial na ginagawa ko. Dapat nag-experiment kayo, nag-explore. Yung ang tamang term, nag-explore kayo. Hindi kayo matakot, hindi masisira ang buhay. Kahit na anong kalikutin nyo. Huwag nyo lang kalikutin yung palitan yung mga settings sa mga bagay na hindi kayo sigurado. Or in case, lalo na ngayon, meron ng cellphone. Kunyari, meron kayong babaguhin sa setting. Bago nyo baguhin, is kunan nyo muna ng litrato yung original setting. Para meron kayong idea kung in case na gulo-gulo ang takbo ng mga setting, meron kayong reference. Or meron kayong reference kung paano ba nyo ibabasihan, nagagamitin nyo yung pagbabasihan para ibalik sa dati. Or ang isa pa is, kunyari meron kayong binalo na setting at meron din kayo isang katabi or meron pa kayo isang computer na meron din AutoCAD, pwede nyo buksan yun at tignan dun sa kabila, tignan nyo, katabi yung computer na iba kung ano ang laman nung setting. Tapos, buksan nyo yung computer, yung AutoCAD nyo, gayahin nyo yung setting. Ganun lang yun. Walang gumagaling ng AutoCAD na hindi nag-explore, hindi nag-experiment, na hindi nagde-dare. Okay? So just keep in mind, always practice and then mag-research kayo at mag-aral kayo. So that's all for now. I hope na meron kayong napulot sa mga tinuturo ko. Please don't forget to subscribe to my channel, NAANEP TV, para updated kayo sa mga ilalabas kong mga tutorial. Bali, lahat ng available na command sa AutoCAD is gagawin ko ng tutorial. Okay? So everyone, please stay safe, have a nice day, and stay healthy.